Alright mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Guys, Super Gonzales at magpapahula na naman tayo ngayon para pamagitan natin mga box, mga katupay. At siyempre, pag nahula nila para ng hindi, may 20 pesos. Natuloy pa sa hero. Ano noy? Ayun. Ano ka pala, pulbuhan yung mukha nila. Sige. Alright, bago lahat mga katupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dyan ng YouTube channel, pa-subscribe naman dyan at click na button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload ko mga video mga katupay. Ikaw lang kayo. Ikaw lang kayo. Okay mga katupay, ito yung natin kalahok. Pakilala ka muna sa siyos ka lang. Ready na, bunti ka na. Sige na lang kayo. Okay. Pangalan na. Ako pangalan na. Pangalan na kindihan mo. Ano? Ayaw ba? Max. Sige. Talaga. Darga. Wow na yun. Baiti na. Ano? Sabi. Salamat, Christopher. Ang bira. Alright mga katupay, ito na yung pangalawa natin. Alam mo na, pag nagkamali, kung ko yung mukha mo, kung wala mo tama yung wala mo sakit, di pa ka naman din, bigyan ka ng 20. O pag nagkamali ka, bigyan ng pulbo. Kita mo na yung hawak mo. Sige na, pagkilala mo na lang yung katupay. Ayaw ko pala rin ito. Break ko na dyan. Okay na, muna na. Kaya ko puno na eh. Alam mo na, balang ko na. James Bond, wala dito James Bond? Pagpilikan tayo mga wala pa po sa inyo. Ano na. Sige na. Ano? Bakit ka naman ang pangalan? Ano pangalan niya? Iceman. Iceman? Sige nga. Tama. Nakita. Ayusin yung pangula para dito mapumbal. Ito. Ano? Ano pangalan? Bato. Pwede hindi mo bato. Nungguin natin para. Sinto ko ah. Bilis mo para pakalami tayo. Ito. Ilapit mo yung video na yun. Teka yung bag. Ilapit mo. Okay, dalawa. Dalawa na. Tapos tayo eh. Ito na yung mga tupay. Dalawa ka. Meron pa? Dalawa. Meron pa? Bibigyan natin mga tupay ang premyo na ng halagang 400. halagang 40 pesos mga tupay. Ito. Kami pang kalamaris na kami. Sorry, tabi lang.
Ano na, ano? Okay, mga kapay, ito yung pangat mo natin ka na, pangat mo ayusin mo ganyan, ha? Ay, Ay ka muna. bati ka muna, shoutout, pre. Ayun, Carla. yung hindi pa nagbayad, bayad na. Alam mo na, napali yung mula mo, may bulbo, ha? Pag tama naman, sabihin niya. Okay, okay. Din ako sa'yo. Walang naulaan eh. Pero pag nagkamali ka nito, wala na. Okay. Nakaganti ba kasi tayo? Yan! Okay! O ano? May isa lang, wala ba? O ano? Wala? Ano? Ano? Kailangan mo ta. Ano? Dulog-dulog na to ah. Ang bilang buhay na. Ano? Stage! Nine! Brutus! Putang! Wala na, wala na. Ewan ko doon ba siya doon, Mer? Hindi ka. Pigil! Ano eh? Nakakatubay eh. Sa lang naulaan niya mga tayo. Talagang din sa akin. Alright, dito. Carla! O, baga na tayo may kulbo, Carla. Ito yung preview mo, ha? Ano masaga mo sa ating mga viewers? Ano masaga mo? Street rumble na. Street rumble. Sinang mo. Wala. Okay po, sabay masaya kayo sa vlog ko araw sa araw na ito mga tupay. At siyempre, dito ko natatapusin yung video mga tupay. At siyempre, bago tayo magtapos, sana kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, subscribe naman dyan at click sa button bell at click all para maging update ka sa mga i-upload ko mga video mga tupay. Alright, bye-bye.